Ikaw saan salit? Muna ito? Huwag kalain na pagkatapos ng lahat, ikaw pa rin wala. Ayun nga po, tapos na tayo dito sa baba. Ayan, binidyo natin. Kayon. Balido naman tayo sa taas. Bibidyo natin yung Papa ni Palawan na nagpipintura dun sa bisboard. Nasa ano siya, nasa kwarto. Doon na siya sa taas. Ayan po, sana panoorin nyo ang vlog na to hanggang matapos. Siyempre, thank you lahat sa mga viewers na walang sawang nanonood sa aming vlog. Ayan po, let's go! Ayan lang, dito na yan sa isang kwarto. Papa ni Palawan. Ito meron na. Wow! May design na. May lipstick na. May lipstick na. Here's the full lip. Wala na tape yan kasi may ano naman, may pitik tapos di pa naman kasmado. Hindi pa naman tayo pasmado. Alright. Alam na pag ganito na talaga, Inis na. nararamdaman na namin. Malapit na kami paalisin. Malapit ng paalisin. Parang sinasabi talaga, umalis na kayo. Walis na kayo. Pag ganito na. Next project na naman. Amori! Ikaw saan salit? Muna ito? Tabak mo na. Kung ano lang sa tubuksan mo na? Buksan mo ba? Buksan. Kulay natin yung isa dun. Uy! Pero blacker na. Blacker na. Blacker. Dulu, laban na. Dia takkan ngomong. Ada yang mana? Mana dia? Betul ngomong. Bakal. Jangan orang tinggi. Tinggi.
Ah. Pupula mo ano. Ay, sabi na. Hindi mo na pag-iba yan. Bilog mo. Bilog na yun. Kalusabit mo na yan. Oo. Hindi mo muna sa mo. Ano yung ba? Muna i-rate mo. Ito na. Ano yung hindi mataya. Iyan sa pasamado ah. Iyan sa pasamado. Kabay ka lang. Kabay ka lang. Kabay. Hindi mo lang magsalipat ya. Pompo yan. Ay, sumusubukan kita. Puno-puno mo sa puro. Puno-puno mo. Kasi i-alo ka. Sobrang mo sa asarang kukulit. Bukit kilat sa gabi na yun. Isa no? Gabi na lang. Tangi ako nagdalang ha. Kami, iya pulo ito. Tapos eh. Hindi pinensya naman. Hindi na nakapit ha. Turong-turong. Ano ko na, tanong mo. Nag-edit mo ako. Mari ko nga ako maglaw. May buwas naman. Pagkikilang. Dahil sa kuryente. Ay, hindi na nauna. Ano na ako? Ay, siya Wala, hindi ko pa nababasa. Magandang din naman ang telephone din. Kuban. May naligman. Yun, mga taramang oras sila. Iba niya yung predictor. Ano kita? Kung nga ako unang bago. Kaya ako. Iman mo na. Papakulat ko ano eh. Bibig sa ako. Nakatulog kaya ako. Kung pagkaroon na mo. Dati nung mapapayo, talagang natin ang isa ako. Tapos may kalaslusin na. Batang-batang nagdulo yan. Batang-batang wala na kami.
Dublihan pa. Ayan po. Dublihan. Yan, dublihan po. Dublihan. Pamaraw mo. Alam ka. Kung nadadala mo siya. Alam ka, mas. Yan, bali, patutuyin mo na to. Tapos uulitin pa siya. Galangan mo sa labas. Ay. Ayan na. Pwede. Puti ka na. Siya, di ba ba? Taas. Ito na, kulit ka na. Hindi na. Yung sabi Kulit na lapis. Tadi ka binaba doon yung taas. Ano? Kitang-kita ang lamok. Lampan. Lampung. Kumabusog pati. Magsimang pati. Kalau kita tua, Laki pa na. Malaking sana. Kita ang lamok. Tutukan po. Tutukan ito sana. No. Daing. Ikaw. Hindi nga magdungan. Daming lamok na nakatira. Malamok! Patay ka. Parang kita ang lamok. Suka. E paano kung hindi ka nakilala? Siguro nakakulong pa rin.
May lipstick na. May lipstick na. Lipstick na talaga. Alam na pag ganito na, Tay. Alam na pag ganito na. Pinapaalis na tayo. Malis na kayo dyan. Nakakalis na tayo. Mas na. Nakahanda na tayo. Nagkuban na pati ngayon yung magtrabaho. Lo. Lagyan ka na, lo. Ay. Pinsain naman sa koko. Pinsawarap na. Tapos sa next pala. Dali.
Kung malipat na ako ng tirahan ko nito. Tapos na pala dito. Na, dubliin pa yan, kita pa. Dito. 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 Yan. Mamaya, paglit na mo na lang yan. Ha? Hindi naman ano yan. Wala kang nalit. Kasi dito sa mga pakulong ano sa yung ano. Yung ano ba? Yung gamit. Gitna mo na lang yan tayo. Dito naman na lang. Mga tanggalin. Dito pa naman pinaalis. Nakabayad ka naman ng buwan eh. Pagbayad ko lang. Bayad ko na ng lupa. Napilo ko na. Sino? Ha? Hindi ba mo naman? Ang tayo ko mga doon kasi hindi na mabili. Diyan ka na po sa kwarto ni tatay. Kamu? Kamu? Dito. Tanjong. Nah. Oh. Nakaupo lang kami. Tatawa lang kami niyo, all. Gaya. Sana ito na kay Paring Jun. Naka-upload talaga na dito. Malupit po ang banding nila. Na all. May photo dito na. May photo pa. Gari na sa dito namin. Ano yung bulag na yan? Ha? Basag yung bulag na yan. Hindi. Opo, laban ko. Ay! Turo ay! Puting-puti dito sa ano, Hero 9. Ito yung ginagamit ko na yung GoPro na bigay ni Gagudjo. Yung Hero 9. Maputi eh. Ayan po, at balik-balik, ano, tuyo na siya. Sabi ni Papa ni Palawan ay patungan ko na kasi dun sila sa likod. Katulong si Kapuli para matapos na dun sa likod kasi yun, uulan na naman, makulimlim na. Kasi mamaya uwi na rin tayo kasi baka maabutan tayo ng malakas na ulan. Buhay natin yung ilaw. Yung switch. Oh. Yun. Para maliwanag. Kasi medyo kita pa yung puti. Kaya kailangan patungan. So yun na siya, kaya papatungan ko lang. Right. Ikaw ay dumating na naman iba sa damdamin. Kilos mo, mga paglalambing, ang siyang lagi ay dumaan sa akin. Kahit dayain pa ang puso at isipa'y hanap ka. Bakit nga ba ganyan? Nalaya lang ako
Sinisisigaw ko, mahal kita. Malaya lang ko, malaya lang ko, ay ikaw ang tanging piliin ko. Mahal ako. Ako! Malaya lang ko, malaya lang ko, sinisigaw ko, mahal kita. Malaya lang ko, malaya lang ko, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. May isang pagkakataon na ikaw ay matabi ko. Kilos mo, mga paglalambing ang siyang lagi ay umaakit sa akin. Kahit gayain pa ang puso at isip ay hanap ka, bakit nga ba ganyan? Ay mahal mo rin ako. Malaya lang ako, malaya lang ako. Ikaw ang tanging pipiliin ko. Na na araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. Paano na ako? Sana'y magbalik, maghihintay ako sa'yo. Puso'y magtitiis, kahit di ko lamang yung pagbabalik. Na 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 na, na para bang mula nag-iis na lang. Yun mong di walang dahilan. Kung nasaktan man kita, umiiyak na lang. Dahilan di mo lang paalam. Lamang dahilan araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. So'y magtitiis,
Saan na tayo? Saan magbalik? Maghihintay ako sa'yo. Puso'y magtitiis dahil di wala mo yung pagbabalik. Oh, nasaktan mo kita. Na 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 na, di mo lang nagpaalam. Iwan mo wala mo dahilan. Oh, araw at gabi maunawaan pag-ibig mo. Ilalay ko'y sa'yo'y tapat kahit na anong gawin ay pinapansin. Giliw kung sakali mo tuluyan na mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko. Kung sakali mo tuluyan na mawalay ang pag-ibig ko sa piling mo. Ako sakali mang magdusa, kay aking matitiis. Maghirap man o maginagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. Kung sakali mo tuluyan na mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko. Hindi mo ba unawaan ibig na inalay ko'y sa'yo'y tapat ay naunpang giliw. Di mo ba Ay, lulumbay ikaw at ako labis mo alam mo ang aking mahalin. Ikaw pa rin pala ang ibigin. Hindi ko akalain na pagkatapos ng lahat, ikaw pa rin pala ang mamahalin.
Mula noon, di ka pa ba bayaan aking mahal? Hindi ang sa'yo mawala kang uli sa piling ko. O mahal ko, oh, ikaw pa rin pala ang aking mamahalin. Ikaw pa rin pala ang iibigin. Hindi ko akalain ang pagtatapos ng lahat, ikaw pa rin pala. Ikaw pa rin pala. Ikaw pa rin pala. Grabing init ang mamahalin. Di ba pangako mo noon ay iwalay iingatan sa susunod na habang buhay? Na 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 isipan. Ay, mainit. Tagaktak ang pawis. Alala mo pa ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo ako ang tanging nasa puso mo. Hanggang wakas di maglalaho, pangako hindi magbabago. Hindi mo mahal ko. Ako'y nag-iisa, aking nadarama, kalungkutan sa buhay ko. Nais ko kasama ka hanggang sa panaginip ko. Ikaw ang aming makikita. Ganito mo. Tapos na bago mo ako tuluyang iwanan. Ihatid kita doon sa lugar saan ka magiging masaya. Kahit na hindi ako ang kasama, ihatid kita, walang mangulit at wala nang magagalit. Huwag kang mag-alala, ihatid kita. Di ka pipilitin, di ka suyutin.
pang na wala. Tao lang ako, may kahinaan pagdating sa mga bukso. Sana'y patawarin mo dahil di ko alam kung paano kung ayaw mo na, paano ba ang mag-isa kung nasanay na aking mundo na umikot lang sa'yo. Paano kung limutin ka, kung puso'y hinahanap ka? Turuan mo naman ako, dahil di alam kung paano mag-isang pagkakamali. Hindi ko na mabalik ang dati mong ngiti. Habang buhay na pagsisisi, dahil di ko alam kung paano kung ayaw mo na, ano ba ang mag-isa kung nasanay na ang aking mundo? Umikot lang sa'yo, paano kung limutin ka, kung puso'y hinahanap ka? Turuan mo naman ako, dahil di ko alam kung paano. Ay, ganda na. Ang kulay. Ayan po, tapos na ako dito sa loob. Bali, pulang-pula na siya. Napatungan ko na. Ayan. Oo. Okay na. Doon naman tayo sa labas yung kaninang pinintura namin ni Papa ni Palawan. Alright. Kasi tuyo na yung pwede na siya. Napatungan ulit. Talaga. Amo na talaga ito. Hindi na ito mapipigilan. Talagang amo na. Amo na. Amo na talaga, disidido na. Desidido na. Desidido na oran. Kada pilog mo tayo, para isinsilin naman yung Mamit na. Maraming tayo pumalis. Paalisin na tayo. Aming ito yung kurang. Pumibay na yan. Amo na. All. Sana all. All. Bawalan na lang natin ito. Limpan na lang. Bawalan ko ba? Talaga. Aalis na talaga. Kung mag-type, wala mo ito mag-type.
Kapag may pula na, alam na, aalis na talaga. Hindi na sila sa trabaho. Ano po mga pulubi na? Ay, sabihin ko talaga pulubi sa akin na. Siguro, nakakain mo ito. Sir po, magandang hapon. At ayun, tapos na nga tayo magpintura dito sa dashboard. Nalubat kasi yung battery ng GoPro ko. Ito po, pakita ko na sa inyo. Yan, pulang-pula na siya. Yan na. At dito sa loob, bali di pa naman tapos. Bukas ito naman yung susunod. Pati dito sa kabilang kwarto. Ito. Ito naman susunod bukas. Ito okay na. Ayan. Ayan na. Ito yun nga. Kasi nakailap pa ba na yung timpahaway. Alam na namin pag ganito na. Kapag naglagay na itong kulay pula na to, ang kasunod nito ay aalis na kami. Kaya yun nga sabi nga nila kanina, pag may ganyan na, alam na, parang pinasabihan na kami na umalis na. Kumbaga, lipat na sa panibago na naman tayo na panibagong babae project. Siyempre, maraming salamat sa lahat na sponsor na patuloy na sumusuporta sa Pabahay Project ng Team Pahaway. Sa mga viewers ulit, maraming salamat sa inyo ng patuloy na panonood at nagtitiwala sa aming ginagawa ko. Pabahay Project ni Kuya Loli. Ayun po. Alam na, edit time na tayo. At yan po, ang edit ng vlog na to at maraming salamat. Bye-bye!